Isang magandang araw po sa inyong lahat mga kalakbay, lalo na sa ating butihing narrator. Ako po si Isabel na buhat sa Aklan, at ang kwento ko pong ibabahagi sa inyo ay ang aming sariling karanasan ng aking kaibigan at pinsan sa 3 binatang nakaengkwentro namin sa mismong araw ng pagdiriwang ng ati-atihan. Nahikayat po ako ng pinsan ko na si Laura na maglakas loob na isalaysay ang kwentong kababalagan na nagpagimbal sa aming kamalayan noong naganap ang kapistahan sa aming bayan. Tandang-tanda ko pa noong 1972. Napalitan ng pangalang Fiesta de Santo Niño at naging ganap na ati-atihan. Nasa sekundarya pa lang ako noon. Sumapit ang 3 linggo ng Enero. Naisipan namin magsama-sama ng aking kaklase at kaibigang si Norma, gayon din ang pinsan ko na si Laura. Nagtungo kami sa simbahan upang dumalo ng sagradong misa. Pagkatapos ay sumama kami sa prosesyon, kung saan napakaraming dayuhan ang nakiisa sa naturang pagdiriwang. Hindi pa po noon natatagalan at biglang napatili sa sobrang kilig si Laura habang palihim na itinuturo ang kanyang hinahangaang lalaki. Napalingon kami ni Norma at tinanong kung sino ang lalaking napupusuan niya. Ipinaliwanag niya sa amin na nasa ika-4 na taon na sa sekundarya ang naturang binata na nagngangalang Alexander na tubong buhol. Ngunit taga-Aklan ang kanyang ina. Lumipat lamang siya sa Aklan noong nag-aaral siya sa ika-4 na taon at simula noon ay namuo ang lihim na paghanga sa kanya ng pinsan ko. Hindi na namin makausap ng matino si Laura dahil panay ang pagsulyap niya sa direksyon ng binatilyo na may mga kasamang 2 pang binatilyo. Halos namumula ang pisngi ni Laura at hindi maibsan ng matinding kagalakang namumutawi sa kanyang mga labi habang panakaw na sinusulyapan ang kanyang pinapangarap na lalaki. Napapasimangot na ako habang naglalakad sa kahabaan ng daan. Kaya naman nainis na ako sa pag-uugali ni Laura. Napapasobra na siya at dahil doon ay hindi na ako nagtataka kung bakit palagi siyang napapagalitan ng kanyang mga magulang dahil sa taglay niyang kalandian sa mga lalaki. Sinubukan ko na kilatisin ang mga itsura ng mga naturang binatilyo kung talagang karapat dapat nga silang hangaan. Palihim akong sumulyap at napansin ko na mukhang mga Kastila ang kanilang anyo, ngunit pakiramdam ko ay namalik mata ko nang biglang mangislap at manlisik ang mga mata ng isa sa kanila. Aksidente namang nagtama ang paningin namin ng mestisoy nilang kasamaan at nakita ko na baliktad ang refleksyon ko sa kanyang mga mata. Nilukuban ako ng matinding takot at nanlamig ang mga palad ko nang maalala ko ang kwento sa akin ng albularyo noong ginamot niya ako. Nang pinaglaruan ako ng duwende na nakatira sa malaking puno na malapit sa aming bahay. Ayon sa albularyo, kapag bumaliktad ang refleksyon ng tao sa mga mata ng kanyang kausap, ay siguradong aswang ang kanyang kaharap. Pinanghawakan ko ang mga sinabi sa akin noon ng albularyo. Kaya naman nabahala ko na baka aswang si Alexander, gayon din ang kasama niya pang mga lalaki. Umakto ako ng normal kahit na malapit nang sumabog ang aking puso na tila bombang dumadagundong sa dibdib ko. Ayokong mapaya dahil nasa prosesyon kami at maraming nagdarasal na matatanda ang may istorbo namin kung gagawa ko ng anumang hakbang upang makaalis sa hanay. Nagpatuloy kami sa paglalakad at hindi namin namalayan na napakalayo na pala ng aming nalakad. Makalipas ang 1.5 oras, natapos ang naturang prosesyon na sinundan naman ng iba pang mga aktibidad tulad ng masiglang parada sa kalsada kung saan nasaksihan namin ang makukulay na kasuotan at pintura sa katawan ng mga kalahok sa pagdiriwang. Hindi na namin ininda ang init. Wala kaming pakialam kung mainitan at pagpawisan kami. Ang mahalaga noon ay nasaksihan namin at naaaliw kami sa aming mga pinapanood sa bayan. Sumandaling nawala ang mga agam-agam at takot ko sa mga kalalakihan nang masulyapan ko ang maiingay na tambol at malalakas na musika na hatid ng mga nagmamarchang banda. Talagang napapaindak kami sa magaganda at masisiglang musika. Ang ilan pa nga sa mga manonood ay talagang nagagalak at nagsisipagpalakpakan habang pinupuri ang naturang mga banda. Inabot na kami ng takip silim sa daan dahil nanood pa kami ng iba pang magaganda at kapanapanabik na pagdiriwang. Naglakad kami sa kahabaan ng plaza
At nang kumalam na ang mga sikmura namin, ay naisipan na naming umuwi sa kanya-kanya naming bahay. Ngunit pagdaan namin sa isang sulok, ay napadako kami sa isang bahay kung saan may 5 kabinataan na nagsisipag-inuman sa labas. Napansin naman kaagad ni Laura ang hinahangaan niyang si Alexander. Lalo naman akong kinilabutan nang ngumiti sa akin ng kasama niyang mestisong lalaki na pinaghihinalaan ko na aswang. Katabi rin niya ang binatilyong bilugan ng muka at 2 pang ordinaryong binatilyong namumula na ang mga pisngi sa sobrang kalasingan. Kinalabit ko si Laura, gayon din si Norma, at pabulong silang pinagsabihan. Huwag na tayong magtagal pa dito. Pakiramdam ko ay may masamang mangyayari. Isa pa, umuiwas na tayo sa mga kabinataang iyan at baka mapahamak lamang tayo. Hindi nagustuhan ni Laura ang mga sinabi ko, kaya pinagtaasan niya ako ng kilay. Ano namang klaseng kapahamakan ang posible nilang gawin sa atin? Kilala ko na maginoo at may respeto sa babae si Alexander. At sa tingin ko ay gusto lamang niya makipagkaibigan sa atin, gayon din ang mga kasama niya. Kaya huwag kang gumawa ng kung anumang maling akusasyon sa kanya. Magpoprotesta na sana ako at ipagtatapat ang mga nakita ko sa prosesyon nang maalintana ang pag-uusap namin. Sumabat sa amin si Alexander habang hawak ang isang basong tagaya na may nakalamang kalahating alak. Ano bang pinag-uusapan ninyo? Uminom muna kayo kahit konti at makipagkwentuhan kayo sa amin. Gusto namin makipagkilala sa inyo at kung mamarapatin ninyo ay pwede ba namin kayong ihatid sa inyong mga tahanan bilang pagrespeto? Wala kaming masamang intensyon dahil gusto lang talaga namin makisama at makipagpalagayang loob sa mga taga rito ngayong araw ng pista. Formal niyang pahayag. Dinilabit ko si Norma at ipinagdiinan ko pa rin ang laman ng isip ko, subalit nagsimulang mangusap si Laura. O sige, pero pagkatapos namin kayong mapaunlakan ay maaari na ba kaming umalis? Hindi kami pwedeng magtagal sa labas ng bahay dahil mahigpit na pinagbabawalan kami ng mga magulang namin na magtagal sa labas hanggang sa sumapit ang hating gabi. Dahil delikado sa tulad namin mga kababaihan na manatili sa labas na walang kasamang nakatatanda. Sa oras na iyon ay napangiti si Alexander at kitang-kita ko mga kalakbay na nangislap ang namumuti niyang mga matatalas ng ngipin. Gusto kong sumigaw at magwala, subalit wala akong lakas ng loob dahil natatakot din ako sa maaaring gawin sa amin, kaya pinili ko na lang na manahimik. Naupo kami sa mahabang lamesa kung saan nagpakilala ang 4 na binatilyong kasama ni Alexander. Nakilala ko bilang Hector ang naturang mestisong lalaki na pinaghihinalaan ko na aswang, samantalang ang isa pa niyang kasama ay nagngangalang Victor na medyo bilugin ang mukha. Nakipagkwentuhan sila sa amin at nalaman ko na nagmula sila sa Aklan, subalit ipinanganak sa Kapis ang kanilang mga magulang. Kaya lalo na akong kinutuban na marahil ay aswang nga sila. Habang umiinom kami ng alak ay dinudulutan nila kami ng mga masasarap na pulutan. Makalipas ang ilang sandali, nakaramdam ako ng kaunting pagkahilo pero matino pa ang pag-iisip ko noon. Lumingon ako sa direksyon ng mga kabinataan at napansin ko na seryoso at mukhang natatakam sa akin si Hector habang nilalantakan ng adobo na kinakain niya. Nilukoban ako ng matinding takot, kaya agad akong tumayo at pinilit ko na sina Laura at Norma na umalis dahil tiyak na hinahanap na kami ng aming mga magulang. Nagulat pa ang 2 sa inasal ko, pero wala silang ibang nagawa kung hindi ang sumunod sa utos ko. Kaya naisip ko na may pag-asa pa kaming makatakas sa mga kamay ng mga kalalakihan. Ngunit nagkusang loob si Alexander na ihatid kami kasama sina Hector at Victor. Hinimok niya si Laura na hindi makatanggi sa kanyang matatamis na pananalita. Nag-isip pa rin ako ng posibleng maidahilan upang lubayan kami ng tuluyan ng 3 kalalakihan. Kung hindi kasi ako kikilos, ay malamang malapa ng mga aswang ang 2 kong kasama na humaling na sa mga kalalakihan. Halata namang may lihim na pagtingin si Laura kay Alexander, samantalang si Norma naman ay kinikilig kay Hector. Naiinis ako sa sobrang kalandian nilang 2. Hindi nila naisip na ang sobrang pagkagusto nila ang magdadala sa kanila sa kamatayan. Nagmamadali akong naglalakad kahit medyo nahihilo pa rin ako at
at nagdodoble ang paningin ko sa matinding epekto ng alak. Sinikap ko na hawakan ang mga kamay ni Laura at Norma bilang pagsuporta. Hinigpitan ko ang pagkakahawak at halos hilahin ko na silang dalawa upang mapabilis ang paglalakad, samantalang nasa likuran naman namin ang tatlong kalalakihan na medyo malayo ang distansya sa amin. Nang makarating kami sa bahaging maraming punong kahoy, ay bigla akong lumiko kung saan nahablot ko ang aking kaibigan at pinsan. Saglit kaming nagtago sa isang malaking punong kahoy at sinenyasan ko silang manahimik sa isang tabi habang manaka-naka naming sinisilip ang tatlong kalalakihan. Ano bang ginagawa mo, Isabel? Bakit ba napakagaspang ng ugali mo kay Alexander, gayon din sa mga kaibigan niya? Wala naman silang ginagawang masama. At saka nagmamalasakit sila sa atin, kaya bukas palad sila nag-alok na ihatid tayo sa ating mga tahanan. Naiirat ang pahayag ni Laura habang kunot na kunot ang noo na nakatingin sa akin. Wala akong tiwala kay Alexander, gayon din sa dalawang niyang kasamang lalaki. Kitang-kita ko kanina sa prosesyon na nagbagong anyo sa Hector. Nanlisik ang mga mata niya at bumaliktad ang refleksyon ko sa mga paningin niya. Kaya nakakatiyak akong mga aswang sila. Kung hindi tayo iiwas at magtatago, ay sigurado akong papatay nila tayo. Napahalakak sina Laura at Norma na mukhang hindi naniniwala sa mga sinasabi ko. Napahiya ako at ako pa ang naging katawa-tawa ng mga sandaling iyon. Natutulog ka ba o nakagamit ka ng droga? Anong mga pinagsasasabi mo na aswang si Alexander? Gayon din ang mga kaibigan niya. Malamang ay nalipasan ka na ng gutom kanina sa prosesyon, kaya kung ano-anong imahinasyon ang pumapasok sa isip mo. Pabirong sabi sa akin ni Norma. Medyo na-insulto ako sa mga sinabi niya sa akin. Yun ang unang pagkakataon na narinig ko na tumalas ang dila niya laban sa akin. Sa sobrang inis ko ay nilakasan ko ang boses ko na mukhang umalingaw-ngaw sa daan. Hindi ako nagsisinungaling at hindi ako nag-iimbento ng kwento. Totoo ang mga nakita ko at sigurado akong mga aswang silang lahat. Pakiramdam ko ay nakahinga ako ng maluwag nang mailabas ko ang matinding hinanakit at paninindigan sa mga sinabi ko laban sa grupo ni Alexander. Napasulyap ako sa likurang bahagi at napansin ko si Hector na naglalakad at lumilinga-linga sa paligid habang nanlilisik ang mga mata at mababangis ang mga tingin. Samantalang si Alexander naman ay naging nakakapangilabot na halimaw na nagtataglay ng mahahabang kuko at matutulis na mga pangil. Si Victor naman ay napupuno ng malalagong balahibo ang buong dibdib at mga braso. Tinawag ko sina Laura at Norma at itinuro sa kanila ang tatlong kalalakihan na nagpapalit anyo bilang mga aswang. Magkasabay silang lumingon at saglit na natigilan sa kanilang mga nakita. Napatili si Laura at halos mangiyak-ngiyak si Norma. Nanigas kami mula sa aming kinatatayuan nang biglang lumingon sa pinanggalingan namin ang tatlong aswang at lalong bumangis ang kanilang mga anyo. Kumaripas sila ng pagtakbo habang iniuunat ang mga bisig kung saan nangahaba ang kanilang mga kuko. Nagkapit kami ng mga kamay at kamuntikan na mapabagsak sa lupa. Nagmamadali kaming makatakas mula sa daan na napupuno ng mga punong kahoy. Kung saan-saan kaming direksyon lumiliko. Naliligo na kami sa sariling pawis pero hindi kami huminto sa pagtakbo hanggang sa maramdaman namin na may lumilipad na aswang sa kalangitan. Mas mapapadali nila kaming matagpuan kung nasa kaitaasan silang tatlo. Tumatangis na kaming tatlo at hindi namin malaman ang gagawin. Nag-uulap na ang aming mga isip at wala kaming malinaw na plano. Basta nagpatuloy kami sa pagtakbo hanggang sa mapabunggo kami sa dalawang bulto at tuluyan na kami mapabagsak sa lupa. Kinabahan na kami na baka nasundan kami ng mga aswang. Subalit nakilala namin ang naturang dalawang lalaki. Tatay, bulalas ni Laura habang nanlalaki ang kanyang mga mata. Nakatayo sa harapan namin si Tio Delmar, gayon din ang kasama niyang barangay tanod na si Mang Eladio. Tinulungan nila kaming makabangon at pagkatapos ay sinapok ni Tio Delmar sa ulo si Laura. Napakabilis ng pangyayari at halos hindi namin na ipagtanggol si Laura laban sa galit sa kanya ni Tio Delmar. Suwail kang bata ka. Anong ginagawa ninyo sa lugar na ito ng ganitong oras ng gabi? Alam mo bang kanina pa kami nagro-ronda at hinahanap kita sa nanay mo
dahil may mga naglipa ng mga aswang sa bayan natin na dumadagit ng mga residente at turista. Nag-uusok ang ilong sa galit ni Tio Delmar habang nagliliyab ang mga mata niya na nakapokus kay Laura, gayon din sa aming dalawa ni Norma. Tatay, pasensya ka na, hindi ko po sinasadya. Nangangatal ang mga labi ni Laura. Ngunit hindi niya na natapos ang kanyang sasabihin nang bigla siyang manigas at mamutla sa kanyang kinatatayuan. Nanlaki ang mga mata at nagmistula siyang bangkay sa sobrang putla nang masaksiyan niya sa di kalayuan na lumapag sa kalupaan ang 3 aswang at mukhang napansin niya ang mga presensya naming lahat. Kaya nagmamadali silang lumapit sa aming kinaroroonan. Itinuro ko kay Tio Delmar ang 3 aswang at bigla siyang naalerto, gayon din ang kasamang barangay tanod. Kumparing Delmar, mukhang mapapalaban tayo sa mga bagitong aswang. Pahayag ni Mang Eladio na mukhang naghahamon. Ihanda mo ang iyong sarili sa napipintong pagsalakay ng mga kampon ng kadiliman. May inilabas na makabuhay si Tio Delmar, samantalang may inihandang itak at pira-piraso ng bawang si Mang Eladio. Sinugod silang dalawa ng 3 aswang habang nagtago kami sa tabi ng matatayog na punong kahoy at pinanood namin ang kanilang sagupaan. Pinagtulungan nila Alexander at Hector si Tio Delmar. Pinagkakakalmot at pinaghahampas nila kung saan mang sulok, subalit naging matibay pa rin siya. Iwinagayway niya ang makabuhay at ginamit ang lakas upang maiwaksi at maihampas sa kanilang mga katawan. Nagmistulang latigo ang naturang makabuhay at napuno ng latay ang iba't ibang bahagi ng katawan ng 2 aswang. Nagkaroon sila ng mapupulang marka hanggang sa unti-unting matuklap ang kanilang mga balat at hindi nagtagal ay nangasunog ang kanilang mga katawan. Pagkakita ko sa nangyari ay hindi ko mapigilang magimbal kalakbay sa naturang pambihirang lakas at determinasyon ni Tio Delmar. Hindi ko inakala na may itinatago pala siyang galing sa pakikipaglaban sa mga aswang. Sa kabilang banda naman ay makailang beses nang naitulak ng aswang si Mang Eladio. Ngunit pinag-ibayo niya ang pananalig sa Diyos, kaya lumakas ang kalooban niya kahit masakit ang buo niyang katawan. Nag-ipon siya ng pandepensa at hindi siya nagpatinag. Hinawakan niyang mabuti ang itak at tinagpas ang ulo ng naturang aswang bago pa siya nito masakal sa leeg. Tumalsik ang ulo sa malayong direksyon at talagang nanlaki ang mga ulo namin habang pinagmamasdan ang katapangan ni Tio Delmar at Mang Eladio. Napakatindi ng mga pangyayari. Nakita din namin kung paano naagnas at naging alikabok ang katawan ni Alexander at Hector. Hindi pa natatagalan at makalipas ang ilang sandali ay lumabas na kami mula sa aming pinagkukublian. Inalalayan namin silang dalawa at nagtungo na kami sa aming mga tahanan. Ibinalita ko sa aking mga magulang at kapatid ang nangyari at talagang lubos silang nag-alala. Nasermonan pa ako ng nanay ko, pero sa katapusan ay nagpasalamat sa Diyos dahil nakaligtas kami sa mga kapahamakan at hindi nakagat ng mga aswang. Medyo hindi pa rin ako nakakabawi noon dahil nasa kalooban ko pa rin ang sindak at takot sa nagdaang engkwentro. Sinamahan na muna ako ng nanay ko sa aking silid-tulugan, kaya kahit papano ay nakatulog ako ng maayos. Kinabukasan ay nagtungo ako sa bahay ni Laura at nalaman ko na sinermonan din pala siya ng kanyang mga magulang at talagang matagal bago niya napakalma ang kalooban ni Tio Delmar. Nagharap-harap kami sa may balkonahe ng bahay nila at doon namin napag-usapan ang mga bagay-bagay ukol sa mga aswang na nakasagupa at napatay nila sa nagdaang gabi. Kinausap kaming dalawa ni Laura ni Tio Delmar. Napag-alaman ko sa ilang residente na nakakakilala sa pamilya ni Alexander, gayon din sa mga kaibigan niya, na totoong nagmula sila sa angkan ng mga aswang at naipasa ang itim na perlas sa kanila noong sumapit na sila sa pagiging binatilyo. Pinili ng mga magulang nila na manirahan sa lugar na ito upang mas lalong mapalakas ang kanilang puwersa at makapambiktima ng maraming inosenteng tao. Nagkatinginan kami ni Laura at halos hindi kami makapagsalita. Natuliro ako at nangilabot lalo nang sumagi sa isip ko ang matatalim na tingin ng aswang buwat sa prosesyon, gayon din sa pagbabagong anyo ng mga kalalakihan sa nagdaang gabi. Muling nangusap si Tio Delmar at mukhang naging mahinahon na ang kanyang boses. Hindi man lang ba kayo naginala sa mga ikinikilos nila? O baka naman nagpaakit kayo sa taglay na karisma at atraksyon ng kanilang pisikal na kaanyuan? Kaya kamuntik na nila kayong mabitag sa kanilang patibong.
Sumagot naman ako kahit pinangingibabawan ako ng matinding takot kay Tio Delmar. Ipagpaumanhin ninyo, Tio Delmar, kung pinairal namin ng pagiging matigas ang ulo. Pero nasaksihan ko po kung paano nagbagong anyo ang magkakaibigan. Nakaramdam na ako noon ng panganib at ilang beses ko nang pinaiwas sina Laura at Norma dahil baka patay nila kami sa mismong araw ng pagdiriwang ng ati-atian sa ating bayan. Lumingon sa akin si Laura at bakas ko sa mukha niya ang matinding pagsisisi habang nag-uumpisang bumagtas ang mga luha sa kanyang mga mata. Hinawakan niya ang kamay ko at kinausap niya ako sa mahinahon at puno ng pagpapakumbaba. Pinsan, patawarin mo ko dahil hindi kaagad ako naniwala sa iyo. Pinairal ko ang kalandian ko. Mas nangibabaw ang paniniwala ko na mabuting tao si Alexander, gayon din ang mga kaibigan niya. At hindi ko lubos na naisip na wala silang anumang kasamaan na posibleng gawin sa atin. Mas pinili kitang pagtaasan ng boses at kinuwestiyon ang paghihinala mo sa kanila. Sana ibigyan mo pa ako ng pangalawang pagkakataon upang mapagsisihan ang mga kasalanang nagawa ko sa iyo. Kita ko sa mga mata niya ang katotohanan sa mga sinabi niya sa akin. Ngumiti ako at binigyan siya ng panibagong pag-asa. Lahat naman ng tao ay nagkakamali at nagsisikap na magbago. Sana sa susunod ay matuto ka muna makinig bago ka magbigay ng negatibong reaksyon at paghatol base lamang sa kung ano ang gusto mong paniwalaan. Pasensya ka na, pinsan, kung masyado ako nagpadalos-dalos sa nagdaang gabi. Gusto ko lang naman na makatakas at mailigtas ang buhay ninyo laban sa mga aswang. Kaya huwag mo sanang mamasamay ang mga nasabi ko kagabi. Sa puntong iyon ay nagtawanan kami at niyakap ako na mahigpit. Iyon ang simula ng pagpapatawad namin sa isa't isa. Subalit hindi pa daw nagtatapos ang lahat. Mapangasa kong nagtanong kay Tio Delmar kung saan niya nakuha ang kakayahan sa pakikipaglaban sa aswang, gayon din ang kaibigan niyang Barangay Tanod. Napahalakhak siya ng malakas na tila ginawang biro ang aking katanungan. Pamangkin, dating albularyo ang tatay namin si Mang Octavio. Siguro ay hindi iyon na ikuwento sa iyo ng iyong ama. Nakakasama niya na ako noon sa panggagamot ng may sakit at nasanay na rin niya ako sa pakikipaglaban sa mga aswang. Samantalang ang iyong ama naman ay nanatiling masunurin sa kanyang ina at minabuti niyang mag-aral kaysa palaging sumama sa panggagamot ng aming tatay. Dagdag pa ni Tio Delmar, si Mang Eladio naman ay anak ng dating tagapamuksa ng aswang bago siya naging Barangay Tanod. Kaya namang magaling din siya at biyasa sa pakikipaglaban. Nangislap ang aking mga mata at talagang lubos akong humanga sa mga sinabi ni Tio Delmar. Pero nakakatuwang isipin, kalakbay, na may nagpoprotekta pa rin sa miyembro ng aming pamilya upang hindi kami malapitan ng mga aswang. Sa mga sumunod na araw ay nanumbalik ang katiwasayan sa aming bayan. Wala na rin kaming naririnig ng mga kapitbahay at mga residente ukol sa gumagalang aswang sa aming bayan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.